Magandang araw mga katambay, welcome to Photoshop Tambayan Tutorial. So ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng isang project na pinamagatang how to create displacement map in Photoshop. So tuturo ko sa inyo kung paano natin ginawa ito sa ating Photoshop step by step, at ang mga materials na ginamit natin dito ay nasa ating description, kaya click nyo lang at i-download at subukan nyo rin sa inyong project. So without further ado, let's get started. So una, meron tayo ditong towel cloth, at ang towel cloth natin ay meron tayong link sa ating video description. Makikita nyo yung link para may download nyo ang picture na ito at magamit nyo rin sa inyong, subukan nyo rin sa inyong project. So let's start. Ang una natin gagawin ay convert natin siya as a smart object. Click nyo ito mga katambay, then go to convert to smart object. Katapos i-blur natin siya dahil gagawin natin siyang displacement map, no, para sa ating project. So, punta tayo sa filter, highlight natin to, active filter, blur, Gaussian blur, i-blur natin siya ng 1% or 1 pixels, then click OK. Pagka blur natin, adjust natin yung brightness nya, gawin muna natin siyang black and white. So go to adjustment, ito, adjustment layer, click nyo yung black and white, then balik ulit tayo sa ating adjustment, i-click naman natin yung levels. Dito sa levels, adjust natin tong left level, adjust natin hanggang sa pumunta doon sa start ng kanyang dark area. Ito rin, adjust din natin. So adjust natin itong mid-tone. Nasa inyo yung mga katambay kung ano yung gusto nyong maging effect ng inyong subject. Tapos gagawin natin siyang smart object ulit. So itong tatlong to, shift natin, hold your shift key, then click nyo itong taas, then i-convert natin ulit as a smart object. Right click, then convert to smart object. Ayan. So pagkatapos natin siya ma-convert as a smart object, so dito meron tayong isang copy. Dito tayo magagawa ng duplicate and duplicate layer para may save natin siya na as new document. So dito sa destination document, ilagay nyo ay new, tapos itatype natin yung file name nya, displacement. Ayan, displacement, then click OK. So ito na siya yung displacement natin, then file, save. So ilagay natin siya sa ating desktop para madali natin makita. Displacement, click OK. OK, then close na natin. So dito sa ating balik tayo dito sa ating unang towel. Gagawin natin ngayon, punta tayo sa history natin, balikan natin itong, i-click nyo itong smart object na huli natin ginawa, kasi para maibalik natin yung dating ano nya, anyo, yung ba yung first, bago natin siya kinonvert bago natin siyang gawing blur or gawing displacement. Okay, so i-click nyo lang itong convert smart object, punta kayo sa history. Pag yung history nyo hindi nyo makita, punta kayo sa Windows, click nyo yung history nyo. Ayan, history. Okay, so ito na yung ating
subject ngayon na gagawin. So meron tayo ditong magta-type tayo ngayon dito sa ating towel. So punta tayo sa ating type tool, horizontal type tool. So ang gamit kong font ay Bebas. Ayan, Bebas New Regular. So yung link din ito ay nasa description para may download nyo ang ating Bebas font. So mag-type tayo. So lakayan natin mga katambay, gawin natin mga 100 ang size. Type tayo, Photoshop. Tambayan tutorial. So nakita nyo yung ating character ay o yung ating font ay dikit-dikit. So highlight nyo, punta kayo sa character. Ito yung character mga katambay. So yung character nyo, pag di nyo makita, punta kayo sa Windows, click nyo yung character, yan, para lumabas. So ito, adjust natin tong kanyang spacing sa taas. So gawin 72. Gawin natin, type natin ay 75 or gawin natin 85. Yan, okay na yan. Then close. Adjust natin sa gitna. Ito, adjust nyo lang dito para lumaki. Ayan. So magdagdag tayo ng graphic sa ating image. Pumunta tayo dito sa ating shape tool. Click natin shape tool natin, itong custom shape tool. Piliin natin dito sa ating selection ay pixels. At ito kunin natin itong ating globe na graphic. Then click nyo itong gear dito. So check nyo itong define, proportion at saka from center. So mag-create tayo ng new layer. Saan natin lalagay yung ating graphic. Lagyan natin sa gitna ang ating cursor. Yan. So click natin. Ayan. Ayan. So ngayon, para mailabas natin yung ating mga text sa ibabaw, punta tayo dito sa ating marquee tool, rectangular marquee tool. So ngayon, select natin itong ating mga text, no? So kung ikaw ay maraming text, piliin mo itong add selection. So click natin. Click natin itong isa. Ito pang isa. Ayan. So matapos natin i-click mga katambay, active nyo itong inyong highlight, itong layer 1, highlight nyo, then hold nyo inyong alt key, then click nyo itong layer mask. Kita nyo, tinago niya yung graphic, no, sa ating project. So pagkatapos natin siyang ma-layer mask or may pakita yung font or yung ating type tool sa ating project, i-convert natin sa smart object itong layer 1 at saka itong text, itong type text natin, ha. So highlight mo yung dalawa, then right click, convert to smart object, then bawasan natin yung ating fill sa 0. So nawala yung ating subject.
So next natin gagawin ay open natin yung ating layer style, no? Double click nyo dito sa labas. So yan, nag-open yung ating layer style. Pumunta tayo sa ating color overlay. Color overlay natin, gawin nating liner burn. Tapos pili tayo ng kulay natin, yung gusto nating kulay, kung anong gusto nyong kulay. Ayan, kung okay yan. Tapos nyan, ito tayo sa ating bevel and emboss. Ang bevel and emboss natin ay, ang ating style ay pillow emboss. Then ang smooth natin ay, or depth natin ay 1000. Then ang ating size ay 10. Gawin natin 2 ang ating soften. Tapos ang ating direction is up. So ating angle ay 23. No, 55. Katapos ang ating altitude ay 26. Click nyo ang inyong global light. Tapos ang ating highlight mode ay liner dodge. Ayan. Gawin yung 15 ang inyong opacity. Dito, liner dodge 10, liner burn, linear burn, at gawin yung 15 uli ang inyong opacity. Tignan natin ang tsura. So, okay na siya, no? Para na siyang nilagay. Pero ba't may guit-guit dun? Ayusin natin yon. So pwede nyo siyang timplahin mga katambay, kung ano yung inyong mas gustong style sa inyong project. So, mas okay itong inner bevel, ano. So yan. So ngayon, tsaka natin ilalagay yung ating sinave kanina na displacement map. So punta tayo sa ating filter. Highlight natin siya. Filter, distort, displace. So displace natin is horizontal scale is 10, vertical scale is 10, stretch to fit. Ito okay na to, check nyo lang, then click OK. Then bubukas yung ating window. Ito yung kanina, double click. So yan. So yan po mga katambay ang ating project for today. How to create displacement map sa ating Photoshop tutorial ngayong araw na ito. Sana meron kayo natutunan na kuwang tips at subukan nyo rin sa inyong project. Open nyo lang yung ating mga link na aking sinend at huwag kalimutan ang mag-subscribe, like and share ang ating channel. Hanggang sa muli, bye bye!